You are not late. You are not early. You are on time. Your time will come. Stick to your dream. Nandito naman po ang iyong kaibigan na si Bao! So mga kaibigan, nandito po tayo ngayon sa Panikitarlac. Tayo po ay maghahakot ng bote ng ketchup. Ang bote po ng ketchup ay lilinisin at paglalagyan po ng mga boneless bagoong. Nandito po kami ngayon sa truck. Kasama ko po yung dalawang pahinante. Yan. Samahan nyo kaming maghakot at magkapera dito sa Pera o Bayo. Idi wow! Stay put lang po kayo dyan. Yan ang mga bote. Poink, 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 boom! Ito na po mga kaibigan, tapos na po. Hello guys, hapon na po at kami po ay pauwi na. Tapos na kami magkarga ng bote ng ketchup bagoong. Pupunta na po tayo ngayon sa Labrador, Pangasinan. At doon po tayo kakain ng dinner. Naghanda po doon ng pagkain si Boss Christian. Ewan ko lang po anong ulam natin doon. Sa tingin mo, anong ulam natin doon? Sardinas! Hello guys, ito ang hirap bilang isang biyahero pag nasisiraan. Yung pauwi ka na, tinamaan ka pa ng swerte. Hindi maiwasan yan guys. Kaya hindi na iwasan yung ganyan. So kaya importante sa nagbibiyahe talaga nag-check up. Parang yung puso mo dapat lagi mo check up. Ito yung mekaniko namin, no? Yan. Yan po yung tama niya guys, oh. Ito, yun niya po. Hello guys, gusto po kaming kumain and siesta time na po. So salamat po sa inyong panonood. Patuloy niyo po sana kaming suportahan at tangkilikin niyo po ang mga videos namin. So Videos mo lang. maraming salamat and Merry Christmas at